Yung iba po, gustong gusto nila madikit sa presidente. Ito lang ang tayong presidente na halos ayaw dikitan ng kanyang mga sinuportahan. Di ba? <laughs> eh ang problema ni Pangulong Marcos, marami nag-iisip na hindi siya matino. O oh, bakit? Ngayon yung tanong eh, bakit? Bakit siya pinag-iisipan? Tapos siyang issue na yan. Doon mo lang makokombat yung paratang sa iyo. Usually walang problema administrasyon sa mga pinatatakbo niya. Ngayon lang po ako nakarinig na isinama mo sa lineup pero nagdedeklara sila si Lacson una. Ako po ay independente. Nagpapasalamat pa rin ako at sinama ako pero independent ako. Yung iba po, gustong gusin lang madikit sa presidente. Ito lang ang tayong presidente na halos ayaw dikitan ng kanyang mga sinuportahan. <laughs> Lalo na isa kapatid pa. Di ba? Hindi raw siya sasama talaga. Mas madali. Ang tingin ko, mga kandidato po yan. Ang tansya ko dyan, sa tingin nila, mas madali silang mananalo by themselves kaysa i-dedicate yung sarili nila kay Martin, kay Marcos at saka kay sa asawa ni Marcos. At kay Saldi ko. Okay. May isa pa, talagang uh, dugun-dugo na Balik tayo rito sa... Yung simpleng abutan, nakita natin lahat ng video. Ako, sasabihin ko sa inyo na hindi ako tiyak. Pero ang sinasabi ko po, maraming Pilipino naniniwala na yun ay droga. Ako, personally, hindi ko tiyak. Sino naman matinong mag-iisip? Di ba? Sino naman matinong presidente yung mag-aabotang kay ng droga sa may ano? kaya lang nga, alam nyo kung bakit? Kasalanan din eh. Nang presidente kayo Una, wala na nag-iisip na matino siya. <laughs> Sabi ko kanina, sinong mag sinong mag-iisip na may ma, sinong mag na may matinong ma, matinong presidente na gagawin 'yun. Ang mag, makakaisip lang niyan yung hindi matinong presidente, di ba? Eh ang problema ni Pangulong Marcos, marami nag-iisip na hindi siya matino. O, oh, bakit? Ngayon yung tanong eh. Bakit? Bakit siya pinag-iisipan? Una, inakusahan siya ng pinagtitiwala ang presidente. Sino ba nag-akusa sa kanya una niyan? Si President Duterte. Eh kung kredibilidad at kredibilidad, sino mas kapanipaniwala sa tingin niyo? Kahit na hindi mo nasaksihan, kahit na ano, sinabi ni Tatay Digong na may presidente tayong adiksyonis. Tapos, ayaw naman mag, uh, mag drug testing. Meron akong mga, may nang katwiran niya mga yan. Bakit si Tatay Digong, Digong din? dire rin naman nagpapadrug test noong araw. Alam niyo noong araw, pag inukasan si Tatay Digong, kahit naman ngayon, pag inak, inakusahan si Tatay Digong. Teka tanggalin natin to. Nabububuhan ka pala sa akin eh. Bakit mo ko pinapanood? Tutulungan na kita. <laughs> okay. Balik tayo, balik tayo. Kay Tatay Digong, mula noon hanggang ngayon, akusahan mo, walang naniniwala ang Pilipino. Pero sa kanya, ang akusasan sa kanya, kaya siya, nararapat siyang mag, ano ba naman yung magpa-hair follicle ka, kung wala, di ba? Para tapos na, once and for all. Kung ako yan, halimbawa ako presidente, tas hindi ako gumagamit, sa luneta pa ako. O, oh, yung mga gusto riyan, yung mga lahat ng ano ko, para, alam niyo once and for all, mapahiya lahat ng mga detractors ko, dito tayo lahat. Ito, independent. Gusto nyo, magdala pa kayo ng sarili nyong doktor. Andali po. Pahiya po lahat ng... Di ba? Kung ako ay presidente at hindi ako gumagamit, putya sa luneta yan, live lahat, lahat ng gusto manood, lahat merong... Lahat ng... ng, ng, ano rito, ng mga... Uh, taga-media, lahat ng mga vlogger dito, tapos yung mga doktor na hindi mo kilala. Mga kapita mga doktor, pinakamagaling na doktor sa St. Luke's Makati Med. Kardinal, uh, ano ba yung sa San Juan? Yung big time na ano diyan. Ganun lang 'yun. Tapos yung issue na 'yan. Do'n mo lang makokombat yung paratang sa iyo. Simple lang no. Sa bagay malalalim kasi sila mag-isip eh. Cardinal Santos, yan, lahat ng mga big time na ospital magpadala diyan ng ano. So, eh wala talaga eh. Kaya habang pinatatagal Lalo lang mapagdududahan. Kahit ba hindi totoong droga yun, pero nakatanim na sa tao, putya, inabutan. Talagang harap-harapan na ngayon. GG. Thank you very much sa $2.99 na pangkape. Okay. Ay, hindi po kami nalilito kay Aimee. <laughs> Balikan muna natin si Amy. Eto, sugal ni Amy to eh, no? Sugal niya na sa tingin niya mananalo siya nang wala yung mga loyalista. Pero alam niyo po, uh, Madam Sen, si Lakson hindi niya gagawin eh. Parang kasama pa rin siya, di ba? Nagpa gusto niya lang sabihin na ako ay independent pa rin kahit sinama niyo ko. Pero kasama niyo ko, kaya lang independent ako. Uh, parang inaawitan yung mga makadoterte. Pero si Amy kasi, kakaiba yung ano niya no wag wag po kayong mag, mag isip na kami ay uh, na kami po ay naloloko pa niyan ang linaw ng sinabi ni Bipisara, Sara hindi ko kilala si si Bongbong Marcos eh ang kilala ko at kaibigan ko si Amy so sino yung eh? yung hindi kilala o yung kakilala yung pala walang walang mga isang salita yung pamilya niyan simple lang yung sinabi ni BP Sara di ba akala ko tumakbo kami sa unity and continuity kasi nanghihinayang siya. Nanghihinayang siya sa mga proyektong na iwan ni Pangulong Duterte. Nanghihinayang siya. Eh wala rin eh. Wala rin pala mangyari. <laughs> ano sabi? O, oh, i-quote na natin yung dilawa na si Magno. Ano sabi ni Magno? Huwag man, maniniwala na yan ay para sa bayan. Yung pagkuhan nila ng ng uh, pera ng PhilHealth. Yan ay para ilagay dito sa mga katumbas pala, ang katumbas, ayon kay Magno, yung mga pork barrel. Yung mga uh, proyekto nila na hindi mo maintindihan. Okay, punta na po tayo ngayon. No? Meron po dito sa Twitter uh, impeach at uh, hashtag En pizarra do now. Talagang ano eh, no. Ginawa na 'yan ng ano eh, ng ng mga dilawan yung mga hashtag hashtag na yan. Kinokopya. It's either uh, kinopya ni yung Dilawan or Dilawan sila na Marcos na ngayon. Wala <laughs> well, hindi mo na ma-distinguish eh, no? At least yung mga makabayan black, alam mo na yung pagkakaiba pa rin eh. Pero etong mga dilawan at mga Marcos halos pareho na, eh. hindi na nagbabanatan niya mga yan. Eh. Talagang solid na sila. Nagsusuportahan na. Hashtag impeach Sarah Duterte now. So, curiosity. Ano yung mga basis nila for impeachment? Yeah? Okay, para makita lang natin. No? Oh. <clears throat> oh, so, yung mga ano yung laman nun, no? Eto po, si Bungalon, yung sinasabi niya na meron pong picture si BP Sara na naroon siya, nagpasalamat pa siya eh. Thank you po kasi mga Bicolano to eh. Thank you po at pinasikat niyo yung uh, kalagwas. Uh, pero parang hindi raw nila matanggap na sa nakita nilang picture ay wala talagang balak dumalo. No? Ang, ang termino niya eh, uh, consistent na talagang walang, eto pakinggan ko lang na konti. So, there photos and Yan, may photos circulated. and may videos na circulating na sa Kalaguas. Nandun po siya sa isang ah. sa Bicol region. So maganda kasi na-promote pa. Na-promote niya. Nagpapasalamat siya kay BP Sara. Na-promote daw. Uh, dito po sa pagtinig sa wala ko talagang intensyon. Ah, yun. Doon nila binabanatan si BP Sara, no? Dahil yun, pagpapatunay po yun, yung mga picture, yung mga video, sa Calaguas Island na wala raw talagang intention si BP Sara na dumalo